Exfoliating facial scrub to give smooth, fresh-looking skin. 1 tablespoon of sugar. Puting asukal, brown na asukal ay pwede at sliced lemon. At dito nga sa ating gagawin, tumutulong lalo sa pagka-oily skin, nagbibigay exfoliating na rin to na nagbibigay kinis. At napakalambot ng resulta pag ginamit lalo sa balat. At naglagay rin ako dito ng 1 tablespoon ng facial wash. Kahit ano pong ginagamit natin ng facial wash ay pwede natin ilagay. At dito nga sa sugar kasama ng lemon, napakaganda sa balat na tumutulong panatilihing hydrated ang balat na hindi dryness. At napakaganda nito gamitin panglinis pang araw-araw sa ating balat. Sa paghalo-halo ko nga, heto ang tamang texture, parang honey ang texture nito at yung itsura niya. Napakaganda gamitin tuwing umaga at bago matulog sa gabi ay pwede natin tong i-apply. Gently exfoliating na rin to lalo sa ating mga kutis. Nagbibigay kinis at pusyaw dahil sa dala ng lemon, kasama na rin nagbibigay exfoliating ang dala ng sugar. Dahan-dahan nga lang tong i-scrub at i-relax ang balat, nagbibigay smooth, napakalambot, glow sa kutis dahil na rin sa benefits na dala. At heto yung magsisilbing skin routine mo na rin sa pang-araw-araw. Tumutulong mag-excess lalo sa pagka-oily, black hands at white hands. At sa regular nga na paggamit nito, tumutulong siya mag-stay na hydrated ang balat, nagbibigay moisture all the time. Makes gluey, dirt-free, and smooth. Kaya perfect rin talaga to panglinis, pang scrub, at napakaganda, smooth at radiant skin sa ating kutis. Pinoprotektan din ito ang wrinkles at fine lines at iba pa. Thanks for watching guys! Bye!